Beautiful and talented, usa sa mga cast sa Philippine adaptation sa Descendants of the Sun ng atong ila-ilahon pa dinhi sa Bisdoc. Let's all welcome Hailey Mendez. Maayong buntag, Hailey, and welcome dito sa GMA Regional TV Live. Maayong buntag, Ate Cecil. Maayong buntag sa inyong tanan. Maayong buntag, Hailey. Kumusta na ka? Kumusta ang imuhang mga gikabisihan din ha sa inyong balay? Okay ra kaayo. Anad naman ko nga na-permis sa sulod sa balay. So, mabilis lang po akong naka-adjust. Hailey, storyaan na to. Nganong kabalo ka magbisaya? Because I'm sure ato ang mga viewers, they're wondering right now, nganong maayo man kaayo ni magbinisaya si Hailey? Okay. Taga ano po kasi ako, taga Placer, Masbate. Hindi po kami sa mismong city, pero sa lugar po namin, yung Bisaya po namin, parang Cebuano din. Kaya, kamo ako magbisaya. So this time, throwback sa ta, Hailey. Take us back to that discover ka para mag-artista. Kay giunsa man jud mo pagsugod dinhi sa showbiz o kinsa tong mga tawo nga nitabang usab kanimo? Na ako isa ka supporter niya kina gipakaila ko niya sa ako ang manager nga. Parang sabi niya na ma'am, baka pwede niyo pong i-manage to sa Hailey, ganyan. Tapos hanggang sa nag-usap po kami ng manager, and pagkatapos po ng elementary ko, nang graduate na po ako, pinapunta niya po ako dito sa Manila at nag-workshop po ako. Tsaka unang-unang audition ko po talaga sa GMA, kaya parang ballet practice lang po namin yun sa pag-audition. Hindi ko po talaga ina-expect na maka-call back ako kasi first ever audition ko po yun, as in wala po akong experience o kahit anuman. So, sobrang thankful po ako na nakapasok po ako. Tsaka hanggang ngayon po, parang hindi ko pa po feel na artista na ako. And now, Yes. kasi yung biggest project mo so far is the Philippine adaptation of Descendants of the Sun. How exciting was it katong nahibalaan nimo nga apil ka dinhi sa Descendants of the Sun ug makatrabaho nimo ang mga big stars sa network? Super kabado nung nag-audition. Pero nung sinabi po ng manager ko na, Hailey, kayo nakuha sa role na ganito. Sabi ko po, ha? We! Hindi po talaga ako naniwala kasi sobrang dami na nag-audition sa role na yun. Tapos ako talaga yung nakuha, kapatid ni Sir Ding Dong Dante. Sabi ko, ha? Sobrang saya at hindi po ako makapaniwala. Tsaka nakaka-proud po kasi pinili po ako ng GMA. So naisip ko na, okay, pinili po ako ng GMA kasi alam nilang kaya ko at alam kong kaya ko rin. And karon nga nag-ere na ang mga previous episodes sa Descendants of the Sun kada gabi. Let's invite our viewers nga mutan-aw pagbalik sa mga nahimo ninyong episodes. Hi guys! Panoorin po natin ang Descendants of the Sun, the Philippine adaptation po sa GMA Telebabad. Ano po yan? Mondays to Fridays. Abangan niyo po, marami po kami at mga twist. Tsaka yung flavor po ng pagiging Filipino, nilagay po namin doon para mas makarelate po tayo. Thank you po. Daghang salamat, Hailey, for spending time with us. Good luck and God bless. Kanimo, gwapa. Gwapa sa kekete. Ay, salamat kayo. Salamat, Hailey. Ingat. Ingat po.